It's a social experiment. Hello mga lalabs! Welcome back po sa aming channel. Kung bago po kayo dito, ako po si Yen. And today is Monday. It's August 31. And wala na si Sophia. Actually, tinitingnan ko if... kung narating na si Bana. So, kakagaling ko lang naligo. So, nakatuwali ako. Meron ako nakitang isang video ng isang couple na naglalakad siya na hubad sa loob ng bahay. So, dinidistract niya yung kanyang boyfriend, si Nika Andong. So, titingnan natin kung ano yung masasabi ni Bana. No? Nainis siya sa akin kasi lumabas siya. Nagpunta siya mag-isa bumili ng mga pagkain. Ako, hindi. So, karating lang niya and tignan natin. You're showing your body off. My body. What? For me. What for you? The body. No one else. I did not show my body. You are. You're half naked. What half naked? Let's get the shopping done. Bing! Impressed? Yeah. All you can think about is that or that. Dada? I'm on vacation too, you know. Dada? Very sexy socks. Don't touch me. Don't touch. Touch it for one. In my property. That's frozen there. Let them freeze. So you have to cook it all tonight. The tuna, the fish, the fries, schnitzel, broccoli. So, come on, do your job now. I've done mine. I'm on vacation for the rest of the day. Wala ka effect. Mamaya na lang ha. Ay, kukunin ko muna yung aking. Okay. Ayusin ko muna ito mga lalabs. Suko na lang po. Kinat on. Langya, oh. Nana. Okay. It's taken my wife 2 hours to have a shower. 20 past 7 she said, I'll have a shower. Okay. Now 20 past 9. Ha! Ang daming sinasabi! She's so slow. She never does what she says. Very sexy. No touching. Okay. It's a social experiment. Men's only use their eyes. Look, Sophia's look. This is Sophia's look. No, she has this look again.
Magagawa, laging natutunan. My B. Wa epek. Magagawa, laging natutunan. Aga! No, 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 no. Ayaw! No, no, no. Samok eh. Okay! Hindi ko na gagawin, hindi ko na. Get dressed daw. Get dressed, it's so warm! So, hi mga lalabs, nagbihis na pala ako. Sobrang failed yung yung ginawa kong social experiment ko, no. Yung yung walking naked inside the house. Kasi, sa akin din, parang ang sagwa akong tignan. Para bang tawag nito, para ka bang buang ba nga nagawa-gawa nun. Pero bakit ba yung pag mga foreigner ang gumagawa? Parang, ang ganda tignan, parang pelikula kahit ordinaryo lang din sila na tao. Pero para sa akin, talaga ang ganda nung pagkagawa. Yung akin, parang ang sagwa. Parang ang pangit talagang tignan, no? Pero at least trinay ko. Kasi gusto ko talaga siya i-try. Pag meron talaga akong gustong i-try, pag meron talaga sa isip ko, gusto ko talaga siyang gawin. Kasi di ko alam kung paano yun anuhin iba na. Gusto ko makita yung reaction niya. Pero normally kasi siguro, mas maganda siguro yung gawin niyo pag yung parabang bago pa kayo magkasama, bago pa kayo in a relationship, parang ganun kasi siguro yung mga reaction, wow, ganun ba? Pero kaya ba na wala reaction, sabi pa naman, magbihis daw ako, wala batasan. So ngayon, relax muna ako, medyo akala ko sa, pero, pag walang camera, syempre, gigakos ko niya, hinag niya ako, tapos sabi niya, gorgeous, weh. Syempre, ito lang nag-iisang body na pwede niyang hawakan, diba? Pwede niyang lapastahin. Lapastahin ba yun? Sa Tagalog. So, alangan naman, ipakita niya sa camera, no? So, wala talaga. Hindi niya pakita sa camera kasi alam niya. Sabi nga niya, nung pagpatay ko sa camera, sabi niya, buti nga, namatay yung camera. Pwede na kitang lapustahin. Basta, Tagalog yun. Ang hirap. Ganun. So, mag-aantay lang ako mga lalabs. Pupunta ako ng city. Ako lang siguro mag-isa. Hindi ko isama si Bana kasi hahanap ako ng pantalon para sa work kasi medyo pangit ng tignan yung mga pantalon ko and wala kaming budget ngayon sa trabaho kasi nga dahil sa nangyayari. So, hahanap ako ng sa H&M siguro yung pinakamaraming choices na pwede kong bilhin kasi mura din sila. And, 'di ba? So, titingin ako para medyo presentable tayo sa trabaho. Ayan. Marami pa akong gustong gawin kay Bana pero naghahanap ako ng tiyempo pa. Kasi, you know, may bata, ang hirap. So, wag nyo na akong i-bash, ha? Comment lang kayo down below. Pero wag naman bash, mga lalabs. Ha? Kung ayaw nyo tignan kasi, wala kayong matitignan, go to the next video na lang, okay? Minsan-minsan, masarap din itong gamitin. Ngayon lang ako nakaupo ulit at nakapag-ano sa laptop. Talagang matagal ko na hindi nagagamit ito. Kasi nga busy. Sobrang busy. Pangit pa din ng weather sa labas.
Sige, mga lalabs, update ko kayo mamaya. Si Bana nasa taas. Kasi sobrang kasi nainis yung sa akin kanina. Kasi hindi ko sinamahan sa Lidl. Bahala siya. Kakapagod kaya Lidl lang. Bumili na naman ng madaming pagkain. Yung sabi ko, dami naming pagkain sa freezer. Bumili na naman. So, okay. See you. Ay, gigutom mga lalab. OMG. Making some mess. I'm making a mess. I make no mess. I like Making some a other mess. people. I don't make a mess like other people. If you want to watch, just look. If you want to look, say please. Dada, if you want to look, don't touch. If you want to touch, say please. Huy! Ha? Oh, burger! Agay, may agay ka. Yaba, ikaw, wait. So, 'di ba sabi ko, lalabas ako kasi magsusukat ako ng mga pantalon. Hindi nila ako lalabas mga lalabs kasi umuulan talaga siya. Tapos magbabike ako. Hindi ako ihatid ni Bana. Hindi din ako sunduin. So, wala akong choice kundi magstay lang ako muna sa bahay. So, ang gagawin ko is mag-order na lang ako online. Ayan, no. Ang gagawin ko, kasi palaging yung sizes kasi ng H&M medyo malaki. Hindi ko alam talaga sa pantalon. So, ang aking gagawin is order ako ng 2 sizes. So, I think sa pantalon, 38 or 40. Never ata ako nakabili sa kanila ng pantalon. So, 38 and 40 yung orderin ko. And then, tapos, itatry ko. Tapos, yung hindi magkasya sa akin or hindi ko bet, susulit natin, 'di ba? So, ganyan na lang gagawin ko para hindi ako lalabas. Na-expect pa naman ko nung una yung size ko ata is 32. Kasi iniisip ko, 29 pa ako. So, chinek ko yung aking pantalon, pero Ralph Lauren yun siya. It's 8. So, meaning ng 8 is 38. So, 38 ang aking i-orderin at saka isang 40. Kasi meron din ako mga jeans na 40. Pero hindi ko alam since nagbawas ako ng konti lang naman, konting kilo. So, 2 yung i-orderin ko kasi 'di ba hindi mo naman alam. So, ito yung mga tawag nito, pang work na mga pantalon. Ay, maganda din to. Try ko nga to. Kasi hindi din to siya available sa store. So, ito try natin. Dress brook. Try ko. So, 4 na yun. Ayan, oh. Try natin. If okay siya. Ano ba to? Try din natin to. Tapos, pag nalaman na natin kung saan yung
swak na swak sa akin, doon tayo order ng madami. So, ngayon, iisa lang muna yung orderin ko. So, eto na yung total mga lalab. 395.80. So, 'di ba? Mga 15,000 din 'yan. Lapit 400 times 50, 4 times 2,000, 20,000 pesos. So, orderin na natin. So, thank you for ordering. Ayan na. So, tignan natin mga labs pag dumating yan. Siguro mga by Wednesday or Thursday siya darating. Okay? Excited ako mag-try. Sophia is home. Yes, baby? So, si Dada na actually yung nagtapos. Kasi, he said that he makes the most, yummiest, mashed potato for Sophia, not for me. My mashed potato is different. Where's mine? Yeah. There's a lot of mash. Yeah. Super a lot. So, this is our staple food. Mashed potato, broccoli, and some meat. Ayan lang siya, oh. Ayan. And then gravy, of course. Yung gravy this is English gravy, kaya masarap siya. Ayan, oh. Masarap talaga siya, in fairness. So, I'm just going to end this vlog, mga lalabs. Yeah, kumakain na si Sophia, oh. Sina? Say hi. Wow! Yes. Kiss, kiss. Kiss, kiss. So, kung bago po kayo dito sa aming channel, please don't forget to click the subscribe button para po ma-update kayo. And then, sa aking mga suki, thank you for watching. Have a nice day sa inyo, mga lalab. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.